the whole world just celebrated the Day of Hearts. O, mas kilala po natin yan bilang Valentine's Day, itong nakaraang buwan. At napakaraming tradisyon na akibat ang araw na ito, araw ng mga puso. At according sa maraming online websites, syempre, business also grew so much during this season, no? Kahit nga po ang social media ay napuno ng mga sweet posts and mga hugot lines, Bishop. Kaya lang realidad din na mas malakas ang peer pressure and, to be with their special someone na kung minsan ay lumalampas na nga sa kanilang boundaries, lalong-lalo na po sa mga kabataan. Yeah, totoo nga yan. But the Bible is very clear sa kanyang instruction to maintain purity in life. At yan naman ang advocacy ng isang Christian organization na ating guest ngayon sa ating What's Brewing, ang True Love Waits. And true story naman ng isang mapapakinggan natin sa ating Espresso Self tungkol sa isang Christian couple who actually kept their purity vows mula nung sila ay college hanggang sila ay kinasal. So be inspired with their story. Abangan niyo po yan. Puso pa rin ang pag-uusapan sa Health Talks as our guest doctor talks about problems, no, at mga issues ng ating sakit sa puso. Problema ng mga, yung bang aktibo ang puso, anak ko. Okay, so practical, timely, and interesting discussions await all of you today. So don't change that channel. Ako po si Reza Abante Yebra. At ako naman si Bishop Ruben Abate. Join us and let's have good talk over good coffee. Welcome to Lighthouse Cafe. Katatapos lang po ng buwan ng Pebrero. Ika nga nila, ayan ang buwan ng pag-ibig. At sa mga ganitong panahon, maraming mga nagkakaroon ng mga relationship, nagiging mga magkasintahan, mga, anong tawag dyan, bagsing irog, di ba, anak, ano? Tama po yan. Actually, ito din yung panahon na, syempre, maraming kinikilig sa karamihan. Lalo-lalo na po sa ating mga kabataan. Ngunit sa kabila ng kasiyahan sa ganitong panahon, ay marami rin sa atin, lalo na po sa mga teenagers, yung mga nadadala sa peer pressure at bugsunga ng damdamin. Kaya naman, ang negative effect ay lumalampas na sa kanilang mga boundaries at nahuhulog din sa tukso. Yan ang nakakalungkot actually sa ating panahon. But it's reality, Reza. No? At pataas nga ng pataas ang datos ng mga teenage pregnancy. Ngayon lang, ang datos natin ay nasa 500, no? Nasanggol yata ang ipinanganak na ang mga magulang, ang mga nanay, ay mga teenagers. Right. So, nakakalungkot at even alarming yan, Bishop. At sa panahon ngayon, marami din talaga sa ating mga kabataan ang hindi nagagabayan at hindi natuturuan tungkol sa tamang pakikipagrelasyon. Yan. Ano ba yan? Issue ba yan ng magulang? Issue ba yan ng eskwelahan? Issue ba yan ng simbahan? Issue ba yan ng lipunan natin? Ito ba ay problema lang nila o problema nating lahat? At mabuti po at mayroon tayong mga organisasyon na gaya ng True Love Waits. Dito sa Pilipinas yan, kahit English ang tawag natin, na ang layon ay ibahagi at ituro ang tungkol sa mga tamang uri ng mga relasyon. Kaya ito dapat mangyari. And this issue is not only relevant kapag buwan ng Pebrero o the Love Month, but dapat ay the whole year. At para pag-usapan natin ito, narito ang mga volunteers ng True Love Waits. So we welcome you all sa Lighthouse Cafe. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw. Magandang araw po. Oo. Si Ado, no? Si Wendell. Oda. Si Mali, I'm sorry. Si Oda. Baliktad, no? Si Wendell, si Marge, at si Kath. Magandang araw po. Good morning. Magandang araw sa inyo. Exciting to. Opo. Oo. At kayo ang mga kontrabida sa mga relationship. Ay, ito na. Mga kabataan. Pero tama, Bishop, kasi talagang mga millennials din sila, mga kabataan din, na nakikipag-usap din sa mga kabataan. Mga bata pa kayo. Millennial pa po. Oh, okay. Simula I 1980s. Pwede. see. True love waits. Bakit English? Di ba sa Tagalog dapat tamang panahon ng pag-ibig o ano ba? Pero yun talaga ang organization. Opo, yun po. I see. And this is a global thing. Opo, global movement po siya. Anong history niya, Oda? Nag-start po siya sa US, 1993, sa isang church. No? Parang nagkaroon po siya ng... So basically, this is a ministry. Opo. Okay. Sige. Challenge lang po nung mga pastors doon na by that time po sa US, medyo nagiging Naku, sinabi. iba na yung mga Totoo yan. pag-iisip ng mga young people. So, challenge po niya yung mga kabataan sa church na yun to pursue a life of purity. I see. Merong mga nag-commit. Oo. Then, May mga nag-commit na ng suicide. hindi ba? Nag-commit to pursue a life of purity po. Then, naging movement po siya.
lumawak sa US. Then dumating po siya sa Philippines ng year 2000. So 2000, 10 years after ay dito naman napunta. Opo. So pagpasok dito, Kath, ano na ang naging pinaka layon at operation ng True Love Ways dito? Opo. Actually, yun nga po, yung nakapasok dito sa Pilipinas, nag-start po to sa CSM, Church Strengthening Ministry. Oh, okay. So, My kumbaga, good friend sa yes po, CSM. challenge lang din po siya, but then, after few years, naging SEC-registered na po tayo, kaya naging non-government organization na po tayo. And then, actually, ang True Love Waits po, True Love Waits PH, ang mission po namin is to connect the Filipino youth with God and His plan for absolute So purity. it's not just a work, it's a church thing. No No. po. You go to communities. Yes po. You go to schools. Schools. Schools po. But of course, nandun din kayo Organizations. sa mga churches. Opo. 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 So, ang talagang target nyo dito ay mga kabataan, ganun ba? Mga kabataan po, but not just mga kabataan kasi we also have a talk for parents. Kasi I see. just going back din po, ang two main things po kasi na ginagawa namin is So number meron kayong one, tamang panahon, yung mga nahuli na sa panahon. hindi po, what we mean is we also have a talk for parents. I see. Opo. So yung main thing po kasi na ginagawa namin is it's titled Love Revolution. So yung number one po is Love Revolution Talk. It's a talk for big groups. And then the other one is Love Revolution Workshop. Done naman po siya in small groups. Hindi ba Actually, yung revolutionaryong pag-ibig? Yan ang sabihin parang pasaway yata. Ano naman ito? we titled it Love Revolution kasi po 'di ba ang meaning ng revolution is a sudden, complete or marked change in Parang something. pagbabago. Opo, talagang It's a pagbabago transformational thing. Yes po. Kasi 'di ba po parang yung mga tayo ngayon or yung mga kabataan na lalo, ang dami na nilang nape-pressure sila. Ano ba talaga yung tunay na pag-ibig? Ang dami na nagbibigay sa kanila ng iba't ibang meaning ng pag-ibig. Pero we know naman na yung tunay na pag-ibig nakikita yan How sa are you able Bible, to di ba say po? it? I mean, how are you able to do a seminar on this or a talk on this? Yung mga bata pa kayo. Opo. Ano palagay mo, Marge? Sa tingin ko po, sabi naman po, 'di ba, sa mga pag-aaral, hindi naman po natin lahat dapat ma-experience. So, we can also learn through, through our parents, through reading the books, through Yes. other people's lives. Sabi nga po, it's wiser if we learn from others' mistakes. And of course, the biblical principle. Yes, Ano, Wendell, what do you say? Sa ano naman po, sa tingin ko naman po, talagang kailangan po siya, kasi even po ako, dati po sa Signal Village po, school po siya na puntahan namin. Siguro po 2015 po siguro yun. Then hanggang ngayon po, sila po yung lumalapit, inad nila po ako sa Facebook and nagamit po namin yung isa siguro na pinaniwalaan na nagiging mode for struggle ng mga youth na yung Facebook, nagagamit po nila Yun. is communication para saan? Para, kuya, may problema po ako sa ganito. Yes. So, hindi lang po siya natatapos lang dun sa yung pagiging Workshop. kuya ate namin sa workshop. Hanggang ngayon po, nakakausap nila kami na tatanong, kuya, ano po ang pwede namin gawin sa ganito, sa ganyan po. Uy, maganda. Tingin man po sa love or sa personal na buhay, sinasabi naman po namin, na-encourage namin sila na add nyo kami sa Facebook and we're always be here. Tsaka alam mo, Reza, ang issue kasi ng mga love ng mga ganyan, it's tinatago madalas sa mga magulang. Yes po. Tama, no? Actually, ang dami rin. Nagtago ka culture- rin, di ba, anak? Ano? Nasa TV talaga. Wait po ako. Guys. Kasi di ba, ang culture natin sa Pilipino, di ba dati, talaga very conservative. Pero parang ngayon, nagiging mas modern na. So sa palagay niyo ba, mas relevant yung ganitong, talaga nakaka-relate ang mga Pilipinong kabataan kapag pinag-uusapan nyo is change in their perspective about love? Opo, yun nga po, katulad nga po nung sinabi din ni Bishop kanina, bakit daw parang mga bata kami. Actually, mas nakaka-relate kasi, parang nakikita lang, actually tawag nila sa amin is ate at kuya lang. And pupunta sila sa website namin yung True Love Waits PH o kaya dun sa social networking sites namin. Kumbaga, sometimes kasi po, andun sa kanila yung parang yung age gap. Parang kapag mas matanda ka, kumbaga minsan nga pupunta kami sa mga schools talaga Minsan naka-t-shirt lang po talaga So, kami. lahat kayo ate Para mas tsaka kuya? Opo, Walang ate at tito kuya tsaka lang. tita? Wala po. Nako, kahit yung totoo po is, titas of Manila na kami. Kahit pagdating sa bahay, may naalaga kami mga pamangkin. So what do you do? How do young people, for example, pasok kayo sa eskwelahan, Opo. and you see all sort of attitude, mga mindset, iba-iba. Hindi naman lahat yan, puro mga Kristiyano. Yes syempre, po. okay? So, wala mga relihiyon, merong Yes. mga, just plain na kung ano. At
ang pinaghuhugutan pa nila o pinanggagalingan nila ay mga social media and everything. Yes. So, for example, anong entry niyo para to get to everyone? Actually, yung Love Revolution po, yung ginagawa namin na talk at saka workshop, ang pinaka-main po niya is actually the gospel. Katulad nga po ng mga sinasabi namin sa mga volunteers namin, and sa amin, lagi namin nire-remind, okay lang na hindi nila masyadong maintindihan pa kung ano ba talaga yung falling in and out of love, ano ba tong HIV. As long as nabigay po namin, na-share namin yung gospel. Ayun po yung pinaka-ano namin. Kasi once na naintindihan nila yung gospel, sunod-sunod na po yan eh. Once na nagkaroon na sila ng relationship with Jesus Christ, magiging maiintindihan na. That's the very ideal thing. But hindi lahat palaging ganon. Because I'm sure you face mga negative attitude. Yes. Church na pala to, kung ano-ano pa ito. Di ba? Anong ginagawa nyo doon, Oda? Pag mga ganyan scenario. So maganda po dun sa ministry ay the central thing ng tema, which is love, even though yung mga audience is non-believers, nakakonect po siya. No? Nakakonect po siya na even though kahit hindi ipasok yung unahin yung biblical standards ng Bible about love, kapag pinag-usapan po talaga yung love, all ears po sila. Alam mo, this does not come in a Bible study setting. And this is interesting. So, ito yung workshop. Your entry is workshop sa mga schools? Opo. Yung workshop po, small group setting. Kasi po yung Love Revolution Talk, seminar lang siya, nakikinig lang po sila. Kung meron po silang mga tanong, medyo limited lang yung time. No? And this is interactive. Yung workshop po, so usually pag workshop po is in a group of setting of 8 to 10 young people. So dun po talagang facilitator lang po kami. Yes. Then we give them the chance to open up So their hearts you and follow minds. certain modules para may meron po development kami. ng Opo. Pero ano to, like all female groups, all male groups, or halo, ganun? Sometimes po meron kaming babae lang, lalaki lang. Pero sometimes din po kasi there is beauty na pinagsasama yung babae at lalaki. Kasi yung mga lalaki naririnig nila yung thoughts ng mga babae at vice versa. Opo. So minsan depende rin po sa request ng church kung anong gusto nila or And ng then, school. pag nakompleto nyo na yung buong workshop or whatever, may Talk. interaction na and everything, so how do you wind up the thing? Meron ba kayong parang commitment nila or what? O paano? How do you get hold of the young people? At the end of the workshop po, meron pong commitment time. No, commitment time po. Sa church setting, pinopromote po namin yung May card. merong Commitment card commitment and card and covenant covenant card and May covenant prayer card. partner. And then may prayer card. Opo. Mas maghahanap po sila ng isang tao na Yun. kanilang spiritual mature, Parang accountability partner. Ganon. accountability po. Yun po yung pinopromote namin na kasi po it's hard to pursue a life of purity pag mag-isa ka lang. No? Good. Opo, mahirap po yun. Siyempre, meron silang relationship sa Panginoon. Opo. They begin to know the Word of God, all the principles. And then, meron silang follow-through sa module. So, meron silang mga steps. And then, meron silang accountability partner. Then, meron prayer, siyempre. Opo. But that's good. I commend you for that. Meron din kami dito sa Lighthouse ng ganong Purity vow. klaseng mga, Opo. mga purity vow. But in a, of course, church setting yun, but we really need this sa communities, sa mga schools. Oo. And you're talking of what? You're not talking of Christian schools at all. Yes. Hindi po, Opo. hindi po. Hindi. You practically go to any school. Yes po. Actually, yun nga po yung beauty kasi yung name namin, True Love Waits PH. So, very catchy siya. And sometimes din po kasi may mga schools na kapag parang pag narinig na, church yan, church yung papasok. Or Bible so, minsan, study Bible yan. study yan, about Bible lang yan. So, minsan ex na kagad, hindi na kagad mo nakakapasok sa school. So, yung sa amin, since True Love Waits PH, talagang, Yes. so, okay lang. Actually, sila pa po yung nag-i-invite It's a sa fact amin. naman na talagang maraming mga magulang, ano mong problema sa mga Opo. relationships ng mga anak nila. Ano palagay mo, Wendell? Tumatango ka. Oo. Pero maganda po yung sinabi nila, Bishop, na nagko-consult din sa kanila. So parang in a way, counselor sila ng Yes. mga Opo. bata. Pero kayo ba, are you also trained to answer their questions? Like for example, relationship problems or may relationship, do you actually tell them na,
makipag-break ka or what? Or paano nyo dinidil yung ganun? Actually, what we do is we think as a team. Kasi we don't want naman po na parang maging parang hugot yung sagot. Opo, yung parang based on experience na lang. Of course, kahit kami din po, dapat accountable kami sa isa't isa na hindi kami sumasagot lang ng parang kami lang yung nakakaintindi. So talagang pinag-uusapan namin yung talagang kung ano ba. Kasi sa end po talaga nung workshop namin at saka nung talk, nag-aalat kami ng time para kahit papaano may mga kaming questions. So yun po. Yes. Ang talaga importante naman yung entry point nyo doon sa may relationship. Because pag meron silang relationship, parang sarado na yun eh. And they've placed a wall around them. No? And anyone who would come in from the outside, para pang threat sa kanila. So nagiging protective sila. Yes. Tama ba ako, Marge? Parang No. nagiging defensive po. Defensive. Pero we're giving them pieces of advice. Ganyan Yeah. po na, for example, knowledge, kung nag-aaral sila, kunyari, 14 pa lang. So what wisdom is, yung focus mo, what should be your focus at the moment? Siyempre, pag-aaral. So, we want them na talagang mag-focus sa pag-aaral to get to know the Lord deeper because once you get to know the Lord deeper, everything will surely follow. Ibig sabihin, you also get out of your way. Hindi lang dahil susunod kayo sa module and you do everything. So, parang nagiging situational na rin itong bagay na ito kung anong kinakailangan ng kina-counsel nyo. That's a very good approach. Oo. So, yun na nga lang. Pagkatapos ng seminar, paano na? Nag-update pa rin. Yun nga po, bukod sa since mga ate at kuya nila kami, hina-add po nila kami sa Facebook at saka fina-follow nila yung social networking sites namin. And we also have others. Dapat may programa na kayo sa GCTV para meron kayo tuloy-tuloy. Parang na advice, love things. Oo. Opo. Meron So, ba kayong counseling na we'll offer you that. Merong counseling na mga time. Na actually, marami nga pong mga messages ngayon sa social networking sites talaga ng namin. mga Opo. kabataan. Yung iba parang feeling nyo, parang ay madaling sagutin, pero sa kanila, in their situation, ang hirap din no? Kasi nga, iba rin yung Actually, ang pinagkilala. nangyayari nga pong reality ngayon is, most of, like for example, sa mga church, yung mga youth ng church is, hindi nila na-open sa church, pero nag-i-email sila sa amin at lahat ng details nila nasa amin po. So talagang mapapansin alam mo niyo sa atin-atin lang, ano? Isipin niyo mga meron na ba, naka-encounter na ba kayo ng, tita, ano naman gagawin ko? Buntis na ako. Opo, meron na rin Meron po. na rin? Opo. So, how Actually, there was a time nga po, hindi din po buntis. Meron din po lumapit sa amin na during a talk, meron siyang HIV. Tama? O na, diba? Opo. So, paano na? Anong approach doon? Siyempre, meron kaming knowledge, pero hindi mo kami experts. So, may mga tao talaga na yun ang linya nila. That's good. Tinutulungan namin sila na to connect with the, tulad po dun Tamang sa, party, sa mga centers. Hindi nyo sinasagot lahat. Opo. Opo. So, kinonect namin siya sa center para Mag-guide maka-avail talaga. siya ng free na counseling. retroviral vaccines. Kasi medyo mahal po ata yun. You're basically here in Metro Manila. Opo. Opo. Saan kayo doon? Sa Pasig po. Pasig. Opo. Pero Meralco Ave. Pero yung workshops nila, Kung saan kayo saan. as in sa buong bansa? Nationwide. Opo. Actually, Opo. Marge can. Apo. Actually po, we have regional partnerships po. I see. In Cebu, Sarangani, Rojas, Butuan, and then Baguio, And you still Tacloban. need partners? Yes. Opo. Manawagan kayo, makiusap kayo. Opo, actually, ganun. 2 weeks ago, kakagaling lang po namin Iloilo at saka Bacolod. Naku, ang sarap po ng chicken. Pero paano makikipag-partner with True Love Wait? So normally, talagang pupunta lang po sila sa website namin, True Love Waits PH, or sa social networking sites namin, True Love Waits PH. And then we also have contact number 0917-862-7335. And dun na po. So we need pastors, mga Yes. partners, we need business partners, yung mga... Kasi of course, it takes financial support din po kapag pupunta kami doon, yung airfare, yung Yes. Airbnb, yung bahay, yung food, so yung transport rin po doon. So, praise God naman po, nung nagpunta kaming Iloilo, may pastor na tinulungan kami para sa transportation and nakakuha kami ng murang bahay, Airbnb. That's good to know. So this year din po, we're planning to go back to Iloilo din po and And Bacolod. Bacolod. And then you train the leaders there. Yes po.
Kasi yung ano po nun is, of course, sila yung mas nakakakilala nung ano nila, community po nila. Lalo na po, di ba, dito sa Philippines, sobrang mixed ng culture natin. Sobrang mixed, kahit yung dialect pa lang po natin sobrang ang dami nating language dito sa Philippines. Yun din ang nag-uugat sa maraming problema sa lipunan. No? Magsisimula sa relationship na ganyan, mapupunta sa drugs and everything. Yun ang pinakadelikado. O kaya kung ngayon pa lang sa mga relationships na naaayos natin, actually this is a thing that all our people should learn. I mean, of course, coming from the churches, pati mga communities. Kaya nga ako as a pastor, as a minister, as a church leader, I encourage pastors na ma-feel sila sa community. Dahil yun talaga ang ano natin. If we cannot feel and have a relevance sa community, let us not leave that sa mga issues lang ng mga nandun sa lipunan, sa barangay, nandun. Tayo yun Yes po. Tayo yun. Tulad po nung sabi nyo, so True Love Faith is an equipping ministry. So we really want to equip yung mga churches po, no? Na kasi meron po mga church na may malapit na mga schools, community na hindi nila mapasok, no? So we want to equip them na magamit po nila yung True Love Faith sa workshop para po makakonect sa mga young people easily. Kasi usually pag nalaman na church organization, medyo nagiging ano sila. Meron kayong pamphlet, di ba? No, nakakita ako nung isang yung track, pamphlet, yung track. You have a copy of that sa ano natin? We will show it as Nakikita niyo po diyan sa ating sa screen niyo yung sample ng pamphlet na ito ng True Love Waits. This is a very good thing. Yes, Kasi very illustrative itong nandun lahat. Actually, lahat po is binibigyan namin. Once nagpunta kami sa school, sa church, sa organization, binibigyan po namin sila ang tawag po namin dyan is gospel track. At saka yung stickers, para after nun, they can review it, mabasa ulit nila ano ba talaga itong pinag-aralan namin ngayong araw na po ito. Meron ba kayong mga upcoming events or ano na pa din yung gusto nyong i-invite yung mga viewers natin? Teka, bago niyo sagutin yan. Sige. Tapos na ang programa nyo kasi February na tapos na. Hindi. Hindi po. Kasi nabagit ko kanina sa opening natin, bakit ba pinag-uusapan lang yan kapag February? Di ba? So, what do you say? Dapat ito tuloy-tuloy. Opo. Actually, yun nga po yung sinasabi namin, na ang True Love Waits po is hindi lang event pag February, it's a whole year. Kasi paano po, di ba, kung halimbawa February ka lang na tapos hintayin mo pa po ba yung February para lang makapagtanong ulit ako? Parang halimbawa, pinag-uusapan lang yan pag mayroong youth camp. Opo. Pagkatapos ng camp, tapos na rin. Di ba? Dapat ito merong continuing thing sa mga ministry, sa mga churches. Okay. So isa po yung tagline dun sa aming workshop is purity sa lifestyle. Yes. So we want to promote it as a lifestyle na hindi lang siya special event, no? Yes. Para maging normal po siya. Meron bang parang chat group o kaya parang Digital membership platform, sa isang page? Ang lahat ng pumasok na sa programa nyo? Meron po kami Facebook page na after ng talk, madalas pa pinapost namin yung mga pictures nung kung saan po kami nanggaling. Ito nabuntis to, ganyan halagay. Hindi naman po. Workshop po. Workshop. Recent workshop and talk. Written report. So usually mga kabataan dahil mahilig magpipicture, gusto nila makita yung sarili nila. So, Pinapagamit po Selfie. namin yung hashtag usually ng True Love Waits or True Love Waits PH. Yung mga response ng mga magulang sa inyo, positibo ba? Meron ba? Opo, very thankful nga po sila kasi meron din po kaming talagang yung anak nila nakapag-attend ng True Love Waits. Actually, parang generational na sila naka-attend ng True Love Waits tapos ginawa nila yung anak din nila hanggang I sa often naging say na that, po. Kath, no? Tayo, alam natin yung term na Great Commission, Opo. no? In most cases, we understand na it's fulfilled na geographical. Like sabi sa Acts, meron Jerusalem, Judea, Samaria. But you talk of geography, you talk of places. But one thing about this is generational. Yes. I mean, we want to reach generations. Kaya ako na po nakikiusap sa inyo, parang awa nyo na. Kung meron ka din. Kung pastor kayo, kung magulang kayo, at you face this. Meron tayong mga problema sa ating mga young people. Yes. We owe it to ourselves and to them na magkaroon tayo ng programa
tawagan niyo ang True Love True Waits. Love Waits. Apihin niyo. Hindi, wag apihin. Kontakin niyo sila. And they're And yung very events willing. nila, Bishop, baka gusto nilang iyan. Oh yes, ba't ako nag-advertise sa inyo? Go on ahead. Sige, Kat. Opo, we can train volunteers every Wednesday po sa office. Meron kaming training sa office for volunteers. And also, we would like to go back sa Iloilo at saka sa Bacolod. So probably in 3 to 4 months. So kung meron pa kayong mga kilala na we can partner, whether it's a church, whether it's a school or organizations, we would like to go to you. And of course, especially dito po sa Yes. Manila. Okay. Alam niyo, maraming salamat. Itong segment na ito, kunin nyo, gawin yung parang promote ninyo para at least, kasi pinag-usapan natin lahat dito. But thank you so much for the time na you extended to us, si Kat, si Marge, si Wendell, at si Oda. Ang mga tao sa True Love Waits. At, we'll go to our next segment at pag-uusapan pa rin natin ang tungkol sa pag-ibig. Huwag kayong aalis. Mga usaping in, mga paksang trending, Mga talakayang may kabuluhan. lifestyle at kulturang sariling atin. Buhay Pinoy, pag-usapan natin dito sa Espresso Self! Pebrero na, ang tinatawag nilang Love Month. Andito na naman tayo sa buwan na ito, Antoinette, kung saan marami sa ating mga kababayan, lalo ni mga bata, ang nagiging romantic at sentimental sa panahong ito. Hindi lang naman mga bata, no, Gabi? Pero I agree. Ang panahon na ito ay marami na naman sa Facebook, sa Instagram, Twitter na sweet posts, quotes, at pati na rin yung mga hugot na malalalim. At syempre, hindi naman natin may iwasan na ganyan. But of course, as Christians, may we be reminded, lalo na sa mga kabataan, na true love waits, ika nga. So, ikaw ba, Gabi? Ito ba ano ba yung true statement ng love sa iyong buhay? Let's not go there, Antoinette. No joke. Pero speaking of true love waits, Antoinette, ito yung sinasabi nga sa atin and tinuturo sa atin ng Bible that we should be pure before God, we should be pure for ourselves, and we should be pure for our future partner. Dito lang sa ating church, we have purity vows na in-encourage yung mga YP natin, ng ating pastor, to take part of it. Hindi lang ito reminder to be physically and spiritually pure before the wedding day comes, but this is also a good reminder for young people to prioritize other things, gaya na lamang ng kanilang pamilya, pag-aaral, at mga church ministries. Actually, ako rin personally, no, sa Lighthouse, ako rin ay nakapag-take part ng purity vow way back 2009. So, mga 9 years, magna 9 years na this year. And also, hindi lang ako, kundi meron din akong isang, by God's grace, nilo-look up to na malapit sa akin. At ito nga ang aking sister, at syempre, ang now my brother-in-law, Wow. na yes, and they're here to share their story. So, welcome to Lighthouse Cafe, Ate Maricar and Kuya Alan. Ay, Kuya Alan. Ay, Ate Maricar. Na-open na naman ako sa inyo, Antoinette. Family reunion. Oo nga, family reunion pala to. Pero speaking of purity vow, Alan and Maricar, can you just quickly share to us kung ano yung naging experiencing nyo? Paano ba kayo naging involved or nag-take part dito a few years ago? Alan? Si Kuya So Alan. nag-start yung Purity Vow is 2009. So kami actually yung isa sa first batch na nag-take ng Purity Vow. Yes, kabatch. Magkakabatch tayo. So may naalala ba kayo, syempre diba before the Purity Vow, kasi parang Purity Vow yung climax nung buong Purity series na yun or sessions. So dun sa sessions, may naalala ba kayo na hindi nyo malilimutan na aral yun hanggang ngayon? Ako sa akin, yung meron daw 5 tao na dapat tayong pagbigyan ng tunay na pagmamahal or pure love. So, syempre unang-una doon yung Panginoon. Next is our family, and then our future mate, for our future children, and myself. Yes. So, yun. And aside from that, ang hindi ko rin makakalimutan yung lesson about modesty. Kasi
doon actually na-realize ko na malaki ang responsibility nating mga ladies. Kumbaga, para hindi matempt yung mga kalalakihan, dapat maging modest tayo sa ating pananamit. Hindi dapat hapet, hindi dapat maikli maikli yung palda, yung mga ganun. Kasi malaki talaga yung, syempre, ang mga lalaki, madaling matempt just visually. Yun. Totoo naman talaga Very yun. biblical and yet very practical yung sinabi mo, Maricar, no? So, nag-take part kayo sa purity vow. Looking back ngayon, paano siya naging, ano yung naging impact niya? Especially during that time na nag-take part nga kayo, may ceremony, tapos going through your life hanggang sa kinasal na kayo, gaano naging kalaki yung tulong ng exercise na yon? And of course, yung ibang bagay din na ginagawa sa church. Alan? Sa amin, it reminds us lagi doon sa aming testimony, lalong-lalo na during that time kasi, we are both leaders doon sa aming youth fellowship. So talagang malaki yung responsibility na nakaatang din sa amin na maging pure, and of course, kasi may mga nakatingin sa amin. Even now na kami mag-asawa na meron na kaming baby, so syempre, iingatan din namin yun para doon sa aming anak. So talagang yung purity is hindi lang nung kami ay nag-take ng vow or nung youth kami, eventually, ngayon, and even pagtanda. Kasi marami pa rin yung magiging anak at mga apo. Nakatingin sila lahat sa amin. Alam mo, Gabby, naalala ko doon sa purity session. Meron kasi doon na susulat ka ng love letter. Siyempre, during that time, parang looking forward ka pa lang. So, dapat, kumbaga, hindi, walang specific na name. Ganun ba? Mali pala yung ginawa ng iba. Hindi, pero gusto ko lang malaman, or curious lang ako, nabasa mo na ba? Or nabasa niyo na ba yung so may exchange? Yung letter na yun? Wow. Oo, kasi tas meron ding ring. So, nabasa niyo na ba? Actually, yung kanya, yun yung binasa mo nung wedding. yung vow. Wow! Pero yung Perfect! Yung sa'yo. Kaya pala niya pinapahanap kasi yun yung purpose niya noon. Kasi hindi ko na makita. Tinatanong ko lang kung nasa'yo pa ba yung letter mo. Yun. Pero yun, ako talaga nireserve ko yun. Actually, hinanap ko yun. Tapos nung alam ko kasing may letter akong ginawa. So talagang kinip ko yon, and then binasa ko siya siguro a few months before our wedding. Tapos yun, nung nabasa ko yun, naiyak ako. Wow! Bakit? Anong naging impact? Ikaw naman masyado showbiz ka. Pero ano nga, bakit nga? Hindi kasi talagang nakalagay doon na, hindi ko na talaga actually maalala kung anong nakalagay doon. Pero nakalagay doon na by God's grace, I know that I have remained pure for you. Kasi ito yung wedding day na binabasa ko tong letter na to. Wow! Well, maganda yung story nyo, di ba? Napaka-sweet, how do you deal with people saying na modern day na ngayon, parang ang baduy naman yan. Especially, siguro, I don't know, sa iyo, Alan, ano yung pinanghahawakan nyo every time you hear those comments, or indirectly man or directly, ano yung pinanghahawakan nyo to that purity vow? Actually, ang isang naalala ko sa mga preaching ni Pastor is yung lagi niya sinasabi na we as Christians are peculiar. So, yung pagkakaroon namin ng purity vow is a way na hindi naman sa parang kami ay maging mas mataas sa iba or parang holier, parang ganon. But it helps us na talagang ingatan yung aming mga testimony sa trabaho, sa mga kaibigan namin, on how we deal with them, kung paano kami makipag-usap sa yun. So talagang magandang reminder sa amin yung naging purity vow. If I may share lang din, no? Actually, kasi nag-aaral ako ngayon, so masters. So sa school ko ngayon, actually before, alam kasi nila na kakasal ako. So, syempre 2016 yun. So, nag-aaral. So, sinasabi nila, bakit, hindi muna kayo mag-live-in? Imagine wow, that. May ganung question, no? Grabe. So, na-shock ako actually. Kasi, nalaman ko na parang almost almost all of my classmates doon, it's either may separated o ganun, or live-in muna. So actually, in-encourage nila ako na bakit di mo na kayo mag-live-in, kasi iba talaga pag magkasama na kayo, ganyan-ganyan. So, yun. Pero ang sinasagot ko sila, sinasabi ko na
Hindi, kasi I was taught sa aming church na kung ano ang kahalagahan ng having a pure life before the Lord, before, at least bago ka ikasal, gano'n. And sabi ko, naniniwala din ako kasi nakikita ko naman sa mga magulang ko and maraming elders sa aming church na hanggang ngayon, matagal na sila pero okay pa rin yung relationship nila. So I believe na maglalast din strongly ang aming relationship. By God's grace, of course. So, ang naririnig ko dito, no, yung kumbaga magandang foundation na even as a youth or a young person, very, kumbaga long-term na yung tinitignan. Kasi marami nga naman ngayon na, parang let's just try kung mag-work. Parang kumbaga, try lang, ganyan, happy lang, and then walang commitment. So, yun yung isa sa pinaka-tinuturo sa purity vow. Pero I want to know, kasi syempre, pagdaanan niyo yung purity vow, kayo ay youth, and then, syempre may purity or passion, liberty, and purity din during the workplace. So, alin ang mas mahirap? Or meron bang difference? Or may challenge ba sa youth na hindi kayo na-experience nung kayo ay nag-work na to maintain purity? Siguro, iba yung hatak ng workplace comparing sa youth. I mean, kung in terms ng mga pagyaya ng pumunta kung saan-saan, so siguro mas malaki yung magiging challenge mo sa sa workplace comparing sa pag nasa school ka pa. Lalo na kasi may sarili ka ng pera. Hawak mo na yung oras mo kasi So, since na-mention mo na yan, Alan, practical tips siguro. Siguro practical, friendly reminders, especially sa kanina na-mention ni Maricar about modesty. On the part of the guys naman, ano ba yung mga pwede mo ibahagi sa ating mga viewers, yung mga simple tips, practical tips na pwede nila magamit? Siguro, when it comes sa mga lalaki, ang isang laging iisipin is yung iisipin mo na meron ka ring nanay, meron ka ring kapatid. Actually, malaking deterrent na yun para mag-isip ka ng hindi maganda against dun sa mga ladies. So, yun, isang way yun. Sa mga ladies naman, aside from modesty, sa akin, syempre prayer talaga. And syempre by listening to the Word of God, talagang syempre yun yung lalayo talaga sa'yo sa temptation or mag-isip ng mga bagay na hindi tama. And malaking tulong din actually yung, syempre yung mga magulang natin, especially si mama. Kasi magte-text siya, kunyari gabi na, ganyan, nasa na kayo, gabi na. Ano bang number ng mama mo? Then, actually sinabi ko yun sa kanya, if I remember it right, during our wedding day, nagpasalamat ako sa kanya because she's a key, napakalaking bagay ng reminders niya sa amin. Kahit iisipin siguro ng ilan, ang kulit naman, ano ba yan, ang strict, pero hindi, napakalaking tulong talaga nun. Naalala ko yun pag ginagabi kami. Pagalitan ka, sinasabon ka ba? Tinatanong ko na siya. Nag-text naman si mama mo. Nahanap ka na ba? Mama, Di, tsaka pinagpipray niya rin. Nagpe-pray ka rin. Pero napakaganda, Antoinette, no? Kasi at the end of the day, parang ang dami factors na pwedeng mag-sway sa'yo. In fact, it's a daily battle na alabanan mo yan. But I think God preserved the both of you, yung purity nyo, because you committed in the first place. And going back to yung sinabi mo, Antoinette, kayo na it's a vow, di ba? Na hindi lang siya basta-basta para lang may masabi or matry, but it's a vow at the end of the day. So, napakagandang testimony, Antoinette. Yes. And siguro ngayon, looking back, syempre hindi pa naman kayo, ilang years, how many years are you married? 1 year. 1 year? Wow. Very very fresh. Kaya pala kadaming hearts. Hindi, pero anong effect nung purity vow sa inyo as a married couple ngayon? Parang looking back siguro. Ako, malaking blessing yun kasi hindi naman namin iniisip nung time na yun, nung siguro kabataan namin na kami na magiging eventually. So, process siya and natuto kami on how to maghintay. Kasi isa naman yun sa talagang sinabi nun, tinuturo yung na maghintay ng tamang time for yung pagmamahal. So ngayon naman, looking back, nagpapasalamat kami sa Panginoon na iningatan niyo yung aming relationship, which
kami rin as bilang mag-asawa, yun din naman yung share namin eventually at mag-guide namin dun sa aming magiging anak. Siyempre, lalo na babae. So, siguro magiging protective din ako dun sa magiging anak ko na yun. Yan. Any fear siguro? Kasi as we know, paglipas ng mga taon, parang palala ng palala, yung standards, pababa ng pababa, the challenges become stronger. Ano ba yung mga pinag-iisipan nyo, pinag-prepare nyo, ganito pala kaaga para sa inyong mga magiging anak? Mag-asawa siya ng 30 years old. 30 na. Siyempre, a woman, ganyan. Tapos nakikita mo yung anak mo na babae rin. Ikaw, may pinag-prepare ka na ba specifically for her na related sa purity, ganyan, and spiritual aspect? Actually, wala pa. Ako, siguro, ang isang prayer niya kasi noon is makakita siya ng lalaki na kaparehas nung kaugali at kaparehas ng tatay. Wow, magandang prinsipyo. So siguro kami din as parents na Especially you. Oo, yun din magiging prayer namin na makahanap din yung anak namin ng lalaki. Siyang katulad mo. Siguro, katulad ko rin. At Magandang katulad ng standard lolo, yan. yun. Oh. Oo. If it resulted to a relationship, a testimony such as yours, I think that's a good, benchmark, good prayer. Antoinette, na-excite ka na ba? Yung tablero? Nagpapasalamat. Lagi ko naman yun sinasabi kay ate na nagpapasalamat ako dahil sa testimony niya. Kasi syempre, outside or maliban sa YP or sa youth na tumitingin sa kanya, ako mismo na ate, na kapatid niya ay, yun, syempre, naglo-look up to sa kanilang dalawa. And it's a great blessing na makita nga sila along with other older YPs na, yun nga, nakapag-uphold ng kanilang vow. And I remember, nung 2009, bata pa ako noon, mga first year college pa lang ako, so I was around 17 that time. So, ang purity vow kasi namin every other year. And every other year, nadadagdagan yung learnings ko. Bakit nga ba kailangan kong mag-intay? At hindi lang naman siya for the sake of waiting, for yung love life lang, kundi tinuturo din na nag-iintay ka dahil ang Panginoon muna yung dapat mong unahing mahalin. So, yun. At yun din naman yung nakita ko sa testimony nila. So, thank you very much for that reminder. So hanggang ngayon, di ba? Reminded. Salamat Kuya Alan, salamat Ate Maricar. Thank you din. Thank you rin, Antoinette. Panginoon muna yung una nating mahalin. And I'm also reminded of the teachings, the verses in the Bible that says, let's flee from fornication. And especially the youth, and actually lahat, let's be an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, and in purity. For more on this, let's listen to Bishop Ruben in Hebrews. Welcome to Hebrews. Ito po ang segment sa ating Lighthouse Cafe na naglalayon na sa lahat po na pinag-usapan natin ay dumaan tayo sa mga ilang prinsipyo at mga katuruan ng mga kasulatan na maaari po nating ilagay sa praktikal na pamumuhay sa ayon dun sa mga napag-usapan. Ang ating pong topic ngayon sa episode natin ay nag-focus po sa relationships, lalo na ng mga kabataan. Kaya nga po yung ating segment na What's Brewing ay tumalakay doon sa binabahagi ng True Love Ways. Alam niyo po, totoo talaga ito, na kung sa bagay ng larangan ng pag-ibig, mas mahalaga na ang ating mga kabataan ay makapag-antay o magkaroon sila ng pag-prepara in such a relationship. I often say this, kung ang isang kabataan ay hindi pa tapos o hindi pa subok ang kanyang kakayanan upang maging responsable para sa iba outside of himself, ay hindi po pa siya kinakailangan pang pumasok sa kahit na anong relationship. Indeed, he has to wait or she has to wait. Marami po ang mga nadala na sa kung anong mga problema sa buhay, pumasok sa mga matinding pagsubok because of wrong decisions, lalo na sa panahon ng kanilang buhay. Napakaganda po na meron tayong pamantayan mula sa salita ng Diyos. And for example, sinasabi ni Apostle Paul kay Timothy sa 1 Timothy chapter 4 and verses 12 to 13. Ang sabi niya ay, "Let no man despise thy youth, but be thou an example
of the believers. Maging ehemplo daw po ika ng mga mananampalataya. Of course, we realize na ang talata pong ito ay nag-a-apply para sa mga na kay Kristo, mga mananampalataya, mga Kristiyano. At ang sinasabi ni Paul, kapag ikay may pananampalataya kay Kristo, ay intindihin mo na muna na sa iyong kabataan ay magpakita ka ng magandang ehemplo. Sa anong mga bagay? Ang sabi niya, no, in word, in conversation, in charity, in love, in spirit, in faith, in purity. Lalo na po yung word na purity. Kung kaya nga po, mas maganda na ang kabataan ay hindi lang po magkaroon ng kaalaman mula sa mga eskwelahan, mula sa mga paaralan, kundi magkaroon din mismo sa kanilang mga kalooban ng magandang pagpapakita ng mga virtues. Tulad ng sinasabi rito ni Apostol Pablo, na sila ay maging halimbawa ng maayos na pananalita. Or in conversation, in our manner of life, sa ating pagkilos, whether ito man ay sa tahanan o kaya sa lipunan, o kaya naman sa lahat ng mga pinupuntahan, maging sa social media, lalo na, yung bang magkaroon ng ating mga kabataan ng magandang kaalaman, magandang pakikipag-ugnayan, magandang ehemplo, mga testimony, At sabi dito, in love. Meron po akong naalalang verse na sinasabi ni John, na ikay, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Totoo nga po, na kinakailangan ay magkaroon muna tayo ng disiplina sa ating iniibig. You realize that the Word of God teaches na ang bagay po ng pag-ibig ay bagay na pagiging responsable at pagiging tinatawag na intentional sa bagay na ito. Hindi po tayo umiibig ng kara-karaka o kaya impulsive. Meron pong basihan at merong pamantayan ang pag-ibig. The Word of God in 1 Corinthians chapter 13 ay binibigay po sa atin ng napakaraming mga magagandang bagay na alam natin na batayan ng pag-ibig. At hindi lang po yan. Ang sabi, maging ehemplo din daw sa pananampalataya. Ano nga ba ang pananampalataya? Ang pananampalataya po ay isang pagtugon, pagkilos, pagsunod sa kung ano ang katuruan ng salita ng Diyos. Napakagandang bagay po na ang mga kabataan ngayon ay matutunan ang lahat ng ito. And, hindi po least, kundi isa sa pinaka-importante, ang sabi maging ehemplo sa purity, ang pagiging dalisay in our thoughts, sa ating pagkilos, magkaroon ng respeto. Yung sinasabi po ni Paul din naman, sa Philippians, sinasabi niya think on these things, sa mga bagay na kaaya-aya sa ating Panginoon. Kaya po itong True Love Waits ay isang napakagandang, hindi lang po advocacy, kundi prinsipyo sa ating buhay. And I would na ang mga magulang, ang ating mga simbahan, mga eklesiya, mga ministries, ay maging matatag sa pagtuturo po ng ganitong bagay sa ating mga kabataan. And we will really have a good society. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Sa pagpapatuloy po ng ating usapang puso, hindi lang dapat pag-ibig ang ating bigyan ng pansin dahil mahirap magmahal, Daislyn, kung meron ka namang sakit sa puso, di ba? Kaya dapat lang hindi lang emotionally strong, kung hindi physically healthy din ang ating mga puso. Tama yan, Erica. Mahirap nga naman magmahal kapag may sakit. At alam niyo ba na ang cardiovascular diseases, kasama dyan ang tawag natin na heart attack o stroke, ang number 1 killer disease sa buong mundo at dito sa Pilipinas din. In fact, 19 Filipinos die per hour due to heart disease. At ang nakakabahala pa dyan, Daislyn, dahil hindi pa din ito masyadong iniintindi ng nakakaraming mga Pinoy. About 60 to 70% ng mga Pilipino po ay hindi pa nagpapakonsulta sa kanilang mga cardiologist na kung healthy ba talaga ang kanilang mga puso.
Ayan, kaya naman para tulungan tayong mas maintindihan ang ating mga puso, kasama natin ang isang batikang cardiologist mula sa St. Luke's Medical Center. Welcome to Lighthouse Cafe, Dr. Erlene Demere. Welcome po. Welcome Hello po. po. Thank you. And to start lang po, ano po ba ang most common heart diseases? Yeah, most common. Sa Philippines, you can classify it kasi either acquired or congenital. Okay? So, acquired siguro ang gusto nyo malaman. Sige po. The heart diseases na nadadala dahil sa hypertension, dahil sa diabetes. Yung pinaka-common ay yung mga bara sa puso. Naging common na yan. In fact, that's the number one cause talaga. Number one killer, heart attacks. Because of blocked arteries. Dahil sa pag hindi pag-alaga sa katawan, hypertension, diabetes, high cholesterol, yun yung mga risk factors dun sa heart disease. Ano po ba, meron po bang symptoms na malalaman kapag meron ka ng heart disease? Yeah, kung malala na, yan, prior to a heart attack, the common symptom is really chest pain. Pero iba-ibang klaseng chest pain. Yung iba, very classic, yung talagang mabigat. Parang dinaganan. Hindi makahinga. Oo. Or hindi makahinga, but it's really the parang compression on the chest. Pero some, wala namang nararamdaman, bigla na lang, or in the peak of sports, kaya maraming ganyan, in the peak of exercise, ganyan. So, mas maganda talaga yung preventive care. Titinan mo yung risk profile mo, meron ka bang risk factor talaga, genetics mo, meron ba? May high blood ka ba? Are you diabetic? Is your weight, ideal? Are you eating right? Not stressed? Not smoking? So these are the risk factors. So it's really taking care of your body. Yes. Totoo yan, Doc. Pero, nabanggit nyo na nga po kayo na yung mga symptoms. Ano nga po ba talaga yung nagkukos ng heart diseases? Baka pwede po natin i-enumerate siguro kung ano-ano po heart ito. diseases is very broad. Siyempre, iba-iba yung heart diseases. May rheumatic, may, so if you just zero in, kasi heart attack nga ang sinabi nyo, these are really caused by blockage of the arteries. Kasi syempre yung heart muscle natin, sinusupplyan yan ng blood. So, para mga pipes that supply oxygen through the blood. So, kung magbara yan, slowly nagbabara yan, yun talaga nakaka-cause ng heart attack. So, yun ang pinaka-common if that's what we wanna tackle. Kasi kung iba naman, ibang acquired, rheumatic, ganyan, or heart failure, meron ngang heart disease din na caused by stress. It's a cardiomyopathy of stress. Like Takotsubo. But as I said nga, if we zero in that common heart disease now, which is really heart attack, and it's getting younger, mas marami ng bata ngayon na nagkakabara ang puso. Hindi lang po matatanda. Hindi lang matatanda. Dati kasi parang matatanda lang. Ngayon kahit bata, I think our youngest was mga 20s pa lang nakakaroon ng heart attack. So, the buildup of plaque is really sa loob ng artery is really brought about by the risk factors. Kaya, actually, sa mga nakikinig, yung risk factors, pwede mo na talagang evaluate sarili mo kaagad. Usually, if you're a male, if you smoke, if you're diabetic, if you have hypertension, and hypertension now, nagbago na yung mga guidelines, mas mababa na. Pag 129 to 130 to 139, hypertensive na yon. Okay, dati, it's like age plus 100. So, yun daw ang normal. Wala na yun. Because hypertension really drives heart disease. Blocked arteries, cardiomyopathy, weakening of the artery, of the muscle. So, marami. So, importante po talaga dito din yung self-assessment po lagi. And prevent. So, it goes sa diet, sa exercise, sa habits talaga. Yes. Okay? Pero, Doc, kasi di ba, meron din talagang mga factors na nagko-contribute sa, for example na lang nga po sa heart attack. Paano po, for example, yung mga stress, ganyan? Kasama. Paano po siya nakaka-contribute sa heart Stress attack? talaga is very interesting kasi syempre it's part of daily life, di ba? In fact, it's already a cliche. Stressed ako ngayon, But there are really 3 kinds of stress.
First kind is a normal stress, parang stage 1, you know. So tama yun, May kailangan stages naman pa ba? natin ng kailangan talaga natin ng stress, you know. Otherwise, you will not like to wake up in the morning. Kasi wala kang Lie down. gagawin. No, depressed naman yan. But anyway, hindi. So, stage 1, because God gives us really a dose of catecholamines every morning so that we wake up. Okay? So, we wake up and want to face the day. Mga Pero to-do that's supposed list. to be, that's supposed to be just a short burst. No? Pero pag na-stress ka, iniisip mo yung buong araw, so napoprolong siya, napoprolong. Yes, It takes like days. So the hormones in the blood is high. So pag ganun yan, it will affect the heart, the brain, the body. No? So that's stage 2 stress. Bad na siya. Pag stage 3, that can cause disease na, can cause heart disease, can even cause death. Kasi stage 3 talagang prolonged na, as in months or years, you know. So parang no end type of stress. Kaya de-stressing is very important in heart management, prevention of heart disease. And kasama dyan is meditation, no? Praying, going to church. Yes. They say that those who go to church regularly are less prone. Okay? Wow. Yeah. Fear. So there are a lot of things that people can do that don't really need a doctor. You know? You just need the doctor up there. You know? So, but you know that there are inherent risk factors, right? Like gender nga, males are more prone. Okay? And then genetics. Although if you take care of your body, you can defy genetics, right? Now, as I said kanina, diet, because it affects cholesterol levels in the blood. Okay, so there's a lot of issues about diet as well. Iba-ibang diet. Opo, Some marami say na pong low pumuputok na carb, diet. some say low fat, some say high carb, some say high fat, you know. So I guess the goal lang is moderation. You know, because Maganda the yun, no, body moderation. really needs carbs. It also needs Yes, fat. You know, because fat and sugar, these are the fuels in the body na magagamit mo for energy. Yeah. But, yun nga, siguro we should avoid so much sugar because that brings about diabetes. And sugar is, you know, pag calories yan kasi, di ba, papasok sa katawan mo, sugar yan, madali lang mawala yan compared to, as a source of fuel, compared to fat naman. So, moderation lang siya. Okay? And exercise. Kasi you have to expend what you put in. Right. Kasi kung kain ng sugars, sinostore ng katawan yan. It is stored as calories in your body, in the muscles and in the liver. So if you fast, Sugars. when you fast, ano yon, bumabalik sa katawan. Kasi our bodies were designed by our Lord, no? Not to be now na ang daming fast food, parang kain ng kain. Yes po. Our bodies were designed not to be eating all the time. Okay? So that's why design siya na pag kumain ka, isi-store niya yan. Parang in preparation for times The of next famine meal. or times of no food. Ganyan. That we were built that way. So when you eat, especially high carbohydrates, it's stored in your muscle and in your liver. And then pag wala hindi ka kumain, kaya you can sustain yourself kasi i-release back siya. Okay, like between carbs and fat, mas nasusustain ang fat. So those are the things that you can do for your body. Right. And then exercise, right? And then have your cholesterols and sugars and things checked. Moderation. Kasi hindi talaga pwedeng hindi din i-check para malaman mo kung kailangan bang gamutin, diet lang ba, to prevent build-up of plaque in the arteries. Kasi yun nga ang sinasabi mo, anong cause nun? Build-up ng dumi or kalawang sa loob ng gut. And these are very small arteries that bring oxygen to the muscle. So pag nagbara yan, mamamatay yung muscle. So either it dies slowly or it just suddenly kills you. No? So actually 60% ng mga lalaki, ang first diagnosis of abara is a fatal heart attack. Yeah, 40% sa females. No? So preventive care is really the best part there. Meron po, since nasa topic na po tayong taking care of ourselves, meron po ba kayong tips regarding lifestyle ng mga tao ngayon to help? I think I mentioned some of it already. Yes, right? So
manage stress, number one. Moderation in the food you eat. Avoid processed foods. Yes. Avoid simple sugars, and fat. Sabi nga nila, kung ma-avoid mo daw yung four-legged animals, mataas kasi lahat ng four-legged, no? Chicken and fish lang. Avoid deep-fried food, But again, there's a lot of controversies about diet and how to maintain. Kasi may mga iba na high fat, pwede na, wala lang calories, wala lang carbohydrates. But from our point of view, pag damihan mo talaga yung fat, talagang tataas yung cholesterol with time. But what happens kasi when you restrict carbohydrates, parang you lose a lot of weight. Okay? Kasi gagamitin na niya yung fat as fuel. So as I said, i-break down ng katawan yon. So you lose weight. But in the end, in the long-term care of your body, you still build up that plaque inside your arteries, here, to the brain and to the heart and to the kidneys. So again, balik. Tip din yun. Moderation. Avoid processed foods, artificial food, kung pwedeng fresh. Less in salt. Okay. Wala talagang hard and fast rule. Kasi iba-ibang tao, iba-iba din ang make ng katawan, iba-iba ang risk, iba-iba ang kailangan. Yes. But the basic is we were made really to just take things in moderation and manage stress. That's buffet. Talaga. Buffet. Yung mga buffet talagang, it stimulates your brain to eat a lot. Yeah. Kasi sayang din po yung binayad. Sayang binayad, kakain na ng kakain. Anyway, once in a while lang. But again, when you eat that's stored into your body and as calories. Okay. So, yan. Thank you po, Dr. Yeah. Sa mga shinare niya. Yeah. So, yun po, number one tip po, in moderation lahat na gagawin natin and exercise. Pero banggitin ko lang din po dahil si Dr. Mary po ay part ng isang foundation and that's EPCOM. Can you explain further po what is EPCOM? As you know, I'm a cardiologist, but my heart is to take care also of adult leukemia patients. So EPCOM is really the first and only adult leukemia foundation in the country. So we take care of leukemia patients in 3 arms of service, medical, financial, but most of all the spiritual aspect of the disease. And incidentally, one of our advocates is Kuli Desma, and if I may invite everyone, that she has a concert on March 16. It's actually her birthday concert. Marami siyang guests. Si Piolo Pascual, Alden Richards, Christian Bautista, Nanette Inventor, Isabel, her daughter Carlo Orosa, Migo Adicer, Tim Pavino, Ogie Alcacid, and the Perkin Twins. So it's going to be a very nice concert sa CCF, in the main CCF in Tiendesitas. It's also going to be a sharing of the gospel. So I want you all to invite your family and friends. It's going to be a good concert. Yes po, yan. Tamang-tama po sa usapang puso nga po ang naging usapin po natin yan. Kaya tandaan po natin yung sinabi ni Doc Demer na talagang preventive care din and yung moderation talaga. And as Proverbs 4:23 says, keep our hearts with all diligence. Kaya panatilihin po natin na malusog ang ating mga puso sa pisikal na aspeto at lalong-lalo na po sa espiritual. Kaya samahan niyo po kaming muli sa susunod na linggo dito lang sa Health Talks! Thank you for having joined us in our talks today here at Lighthouse Cafe. We hope you were blessed and you enjoyed all our discussions today. And we would like to thank our ministry partners. Special thanks to 4 Gospel Catering Services and to the Lighthouse Blooms for our creative on-set decor. And thank you also to Miss Tina's Specialty Cakes for her cupcakes on set and her special tokens. Maraming salamat din po sa Desire Fashion Boutique for the host apparel. At para naman sa mga on-the-go na palaging naka-mobile, you can easily catch our latest episodes through our YouTube channels. Hanapin po ninyo ang Lighthouse Bible Baptist Church channel and GCTV YouTube channel. And don't forget to subscribe. And you can also watch the latest shows via our new GCTV mobile app and of course ang Lighthouse Bible Baptist Church mobile app. You can download these via App Store and Google Play Store. That's right, Reza, and we would love to hear from you. Send us your comments via our official Facebook page, that's Lighthouse Cafe, and also email us at goodtalks@lighthousecafetv.com. Tomorrow, don't forget, The Pulpit here on GCTV Channel 185.
And so be with us again next week as the Lighthouse Media Ministry of the Lighthouse Bible Baptist Church brings to you another episode of the Lighthouse Cafe. Where good talks happen.